What's up mga idol, for today's video, back to normal naman tayo. So ayan, kung mapapansin nyo, meron tayong sunburn. Ayan. Kasi nababad tayo nung 25, 26, babad tayo dun sa dagat na. So ito na yung premyo natin, So, upload naman tayo bukas para sa ating panibagong vlog. Peace out. At ayan mga idol, meron tayong mga pending ngayon. Isa, dalawa, tatlo, at dalawa sa labas mga idol. So, ayan, dalawang tulog na lang. New Year na. Advance Happy New Year sa inyo mga idol. So, meron pala akong ibibuild ngayon mga idol. Ito po, worth 71k. So, let's go mga idol. Sabayan nyo lang ako. Yeah! At break muna tayo mga idol. Kain po, yeah. At ayan mga idol, meron pang nagpahabol na magpa-cleaning ng PC mga idol. So, try natin mga idol, may oras pa naman. So, let's go! At ayan mga idol, hanggang dito na lang yung video natin kasi nga uwian na, hindi na tayo nakaabot. So bukas na lang mga idol, so let's go.